Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Isang magandang hapon sa ating lahat. Ako ang inyong makakasama para sa ating Math Remediation Program. Kaya kung kayo ay mag-aaral na nasa grade 5 at grade 6, ito ang akmang remediation para sa inyo sapagkat tapos na tayo noong Lunes para sa grade 1, grade 2 at grade 3 at noong Miyerkules naman para sa grade 4. So sa ating mga grade 5 learners at grade 6, kumanda na, siguraduhin hawak na ninyo ang inyong mga lapis o ballpen at ang inyong papel. At ating balikan ang aking naiwan na tanong noong nakaraang pagkikita. Okay. Noong ating huling session, ating tinukoy ang isang item sa pag-compute ng tinatawag natin na area. At aking sinulat ay ang A is equal to pi r squared at ang A is equals to pi d. Nais kong matukoy kung kayo ay nakinig sa aking unang session nung tinalakay ko ang tungkol sa circle. Dahil nais kong ipakita sa inyo na kapag ganito ang item, may mga misconception na nagiging mali ang mga bata, lalo kapag mali ang kanilang nailagay na formula. Dahil sa item na ito, nagiging pareho ang sagot. Tignan ito ng maigi. Simulan natin sa aralin ng radius. Sabi natin ang radius ay ang kalahati lamang na linya, di ba mga bata? At kapag sinabi naman natin na diameter, yan ay kabuuan nito. Kung 2 ang radius, ang diameter ay 4. Ating isolve gamit ang formula na A
is equals to pi r squared. Let's solve it. Pi ay 3.14 times the radius, which is 2, squared. Kopyahin natin ang 3.14 times 2 squared. 2 times 2 is equals to 4. At dahil dyan, ang ating magiging sagot ay kinakailangan i-multiply. O sa ganitong structure o itsura. 4 times 4 is equals to 16, carry 1. 4 times 1 is equals to 4, plus 1, yan ay 5. 4 times 3 is equals to 12. Bilangin natin ang decimal places, 1, 2, 1, 2. At ang sagot natin ay 12.56. At kung ang ating nilagay dito ay meters, ang ating sagot ay 12.56 meters squared. Yan ang ating area. Ilagay na natin, 12.56 meters squared. Ngayon, aking inilagay noong nakaraang pagkikita ang isang misconception o yung tinatawag natin na sinadya ko na mali ang formula para makita ninyo na kapag ganito ang binigay na number ng teacher ninyo, pareho ang lalabas na sagot sa area at dito mamaya sa hinahanap natin na circumference. Now, let's solve it. Pi ay erase ko. Iusog ko lang siya kasi nakadikit masyado. Tignan nyo mga bata ah. Gagamitin ko ang isang maling formula. Pi d. Ano ang pi? 3.14 times d. Ano ang d natin o diameter? 4. At nang minultiply natin kanina ang 3.14 times 4, ang lumalabas sa sagot ay 12.56 meters squared. Ay pareho. Pareho pero magkaiba yung formula. Alam nyo ba mga bata na itong inilagay natin ay isang misconception na isang item na aking inilagay sapagkat ito dapat ay circumference. Dahil ang circumference ay may formula na pi d kapag diameter ang ating ginamit. Pag ito naman ay ginamitan natin ng radius, yun ay 2 pi r. Kung gayon, kapag ang teacher ay nagbigay ng item na radius na 2 at 4, lumalabas na ang sagot sa area at circumference ay parehong numero. Look, 3.14 times the diameter which is 4. Ang lalabas sa sagot ay 12.56 meters. Pero hindi natin lalagyan ng squared. 12.56 meters. Ano ang ibig sabihin ng aking item na ibinigay noong Wednesday? Kapag tayo ay nagsulat ng maling formula na ang binigay pala ng teacher natin ay 2 at ang teacher ay tumitingin lang sa sagot, lalabas na ay nakuha natin ang tamang sagot. But we need also to check the formula because the formula can attest kung alam natin ang isang concept. At kapag hinanap natin ang area, hindi natin pwede gamitin ang A equals pi d dahil ang pi d ay para sa circumference. Nagkataon lang na kapag itong yung ginamit at ang given ng teacher mo na diameter ay 4 at ang radius ay 2, talagang pareho ang lalabas sa sagot. Ngayon, palitan na natin ang numero at gawin nating 3. Tignan natin kung magpapareho ang area at ang circumference. Palitan natin. Gawin natin na ang radius ay 3. Kung 3 ang ating radius, ano ang diameter? Magaling, 6. Tignan natin ngayon kung kagaya ito ng item kanina na kapag mali ang ating nailagay na formula, na paghalo natin ang area at saka yung circumference na pi d ang ating nilagay, ay kung sasaktong pareho ang numero. Tignan natin. Let's erase it.
ating isolve ngayon gamit ang tamang formula. 3.14 times, ang radius natin ay 3 squared. 3.14 times 3 squared is 3 times 3. 3 times 3 is 9. Ibig sabihin, ang ating sagot dito ay 9 pi meter squared, o kapag gusto natin ng approximate number, 9 times 4 is equals to 36. 9 times 1 is 9. Plus 3, we get 12. Carry 1. 9 times 3 is equals to 27. Plus 1, we get 28. Bilangin ang decimal places. 1, 2, 1, 2. Ang sagot natin ay 28.26 meters squared. Tignan natin kapag misconception o maling item o maling formula ang ating ginamit. Kanina kasi nagkapareho sila. Tignan natin kung pareho ito ngayon. Let's write it down. 3.14 times. Ang diameter natin ngayon ay 6. Let's multiply. 3.14 times 6. O dito pa lang, nakita na natin na ay magkaiba. Ibig sabihin, nagkataon lang na kapag C equals pi d at A equals pi d at 4 ang ating diameter, pareho talaga ang lalabas sa sagot. Pero kapag ginamitan na ito ng ibang numero, ay magbabago na. Let's multiply. 6 times 4 is equals to 24. 1 times 6 is 6. Plus 2, that's 8. 6 times 3 is 18. Count the number. Okay? 6 times 4 is 24, carry 2. 1 times 6 is 6 plus 2, that's 8. 6 times 3 is 18. Count natin yung decimal places, 1, 2. That's 18.84. Tapos ilalagay mo pa meter squared. O ngayon, tignan natin na, kanina, yung 2 at 4 ang ating ginamit, magkaibang formula, misconception, nagpareho ng sagot. Ngayon, magkaiba na sila ng sagot. Ibig sabihin, may item na kapag nagkataon na yun ang binigay, pero mali pa rin ang gamit mo na formula, pwedeng lumabas sa tama ang pagkakasolve mo. Pero dito na nagbago na, remember, the formula for area is not A equals pi d. It should be A equals pi r squared. At ang pi d ay ginagamit sa circumference. Grade 5, sana ay yan ay inyong naintindihan. Swerte ang number na 2 at 4 dahil parehong numero ang lalabas, magkaiba lang ang label, pero sa ibang number ay hindi na ganoon ang mangyayari. Kaya yan ang ginawa kong item noong nakaraang pagkikita. Kung yun ay inyong nakita na parang, ay, may sinusubok sa atin si Tutor Mark. Very good. Kaya sana ay naunawaan ninyo na ang area ay may formula na para sa circle, pi r squared. At kapag circumference, C is equals to pi d o C is equals to 2 pi r. Hit like or heart kung nakita ninyo ang mga differences na ito. Moving on. Ito ang lesson ng grade 5 kung paano hanapin ang area at ang tinatawag natin na circumference. Ito ay ating ginawa noong nang nakaraang pagkikita. Bigyan natin ng isang pagsasanay ang mga mag-aaral ng grade 5. Grade 5, ready na ba? Kung opo, atin nang sagutin ito. Ang aking ibibigay na radius ay 3. At ang ating diameter, obvious naman, kung 3 ito, dapat to ay 6. Yan ay aking ibinigay kanina. Ngayon, palitan natin. Gawin natin tong 4. Kung ito ay 4, ano ang diameter? Magaling, dodoble. Kasi times 2. Lagi ang ating diameter. Let's solve for the area. Ready? Let's solve. A is equals to pi r squared. What's the value of pi? 3.14. What's our radius? 4. 4 squared.
Sabay-sabay tayo. 3.14 times 4 times 4 because that's 4 squared, you get 16. At atin na ngayong i-multiply para mahanap ang tamang sagot. 3.14 times 16. 6 times 4 is 24, carry 2. 6 times 1 is 6, plus 2, you get 18, carry 1. 6 times 3 is 18, plus 1, you get 19. Pareho ba tayo mga bata nang nailagay? Magaling! Dagdagan natin ang sumunod, the 1. 1 times 4 is 4, 1 times 1 is 1, 1 times 3 is 3. Then, let's add. Bring down 4. 8 plus 4 is 12. Carry 1. 1 plus 9 is 10. Plus 1, you get 11. Carry 1. 1 plus 1 is 2. 2 plus 3 is 5. So the answer is 5, 1, 2, 4. Count the number of decimal places, 1, 2. So our answer is 51.24. Ano ang label? Halimbawa, centimeters ang aking inilagay. So our answer is 51.24 centimeters squared because area ang ating hinahanap. Kaya kay Natasha Arcangel na nakakuha ng tamang sagot na 51.24, very good. Take note ha, importanteng ina-add natin. So, Natasha, please take note na may carry 1 tayo. Okay? Now, moving on. Kapag hinanap naman natin ang ating circumference, option ninyo kung gusto nyo gamitin yung diameter o yung radius. So, let's have C is equals to pi d. Etong ginamit ko, diameter. 3.14 times 8. Therefore, the answer here is 8 pi centimeters. Or kung gusto natin i-approximate ang pagsasolve, 3.14 times 8. 8 times 4 is 32. Put 3. 8 times 1 is 8. Plus 3. So 9, 10, 11. Next, 8 times 3 is 24. Plus 1, you get 25. Count the number of decimal places, 1, 2. So the final answer here is 25.12 centimeters. Hindi natin ilalagay yung squared kasi circumference ang ating hinahanap. I hope nakuha ninyo ang tamang kasagutan. Kaya sa ating mga mag-aaral na nanonood sa atin ngayon, ganito ang tamang format kung paano nyo dapat isolve. Remember, use a correct formula dahil kapag nagkataon na iba na ang numero at napagbaliktad ninyo, swerte kayo kung 2 at 4. 2 ang radius, 4 ang diameter. Sakto yon. Pero kung ibang item, hindi ganon ang kalalabasan. Kaya grade 5, enjoy learning by using these clues kung paano natin masosolve. Remember, A is equals to pi r squared kapag area ng circle. C is equals to pi d kapag circumference na diameter ang gamit, o ang C is equals to 2 pi r kapag radius naman ang inyong ginamit. Hit like or heart, moving on. Para sa ating mga mag-aaral sa grade 6, sa mga grade 5 naman, pwedeng advance ito para sa inyo. Ating aalamin ngayon ang tungkol sa tinatawag natin na volume. Ready? Pag sinabi nating volume, ito yung mailalagay natin doon sa loob ng isang shape. At kapag tinukoy natin ang volume, usually, nagkakaroon na tayo ng parang pa-3D yung tingin natin doon sa isang image. Okay? O halimbawa, inaral natin ang tungkol sa square. Pero kapag ito ay papunta sa volume, ang mangyayari nito, kinakailangan ay alam natin kung ilan ang pwede nating mailagay dito o ma-shoot sa loob. Nakuha ba? At meron tayong formula na ginagamit din dito. At importanteng memorize natin yon, okay? So, if we are talking about the volume of a square, ito ay V is equals to side S, tapos ilalagay nyo 3. Okay? So, Mark, bakit S3? Ang reason po nun,
Pag na-shoot kasi siya, para siya nagkakaroon ng 3 layers na mailalagay natin yung doon. So halimbawa, ang ating sukat dito ay 3 meters. Okay? Tignan nyo ang proseso na aking ilalagay. Lalagyan natin yung S, that is 3, and then cube. Ano ang pinagkaiba niya sa area? Yung cube kasi, ibig sabihin, i-multiply natin ng 3 beses. So ang mangyayari, 3 times 3 times 3. Kasi cube. 3 times 3, you get 9 times 3. 9 times 3, ang makukuha mo ay 27. Copy the label, which is meters. But this time, if we are talking about volume, yan ay hindi gumagamit ng squared. Gumagamit yan ng cube. So, small na number 3 ang ating ilalagay. The same ba ang ating nakuhang sagot? Kaya kay Natasha Arcangel na nakakuha nito, magaling. Tandaan natin ha, yun ang ating kinakailangan na isolve pag gamit natin ang formula ng volume para sa square, S cube ang ating gagamitin. Nakuha ba? Now, let's add another item. Halimbawa, palitan natin to. Ang hinahanap naman natin na volume ay, halimbawa, nilagay natin ay 5 centimeters. To solve it, use pa rin natin yung ating formula, S cube. So, let's supply it. 5 times 5 times 5. Bakit? Saan nanggaling yung 5 times 5 times 5? Yan ay yung parang 5 cube natin kanina. Diniretso ko ng ganito. 5 times 5 is 25. Multiply it again by 5. So 25 times 5. 5 times 5 is 25. 2 times 5 is 10. Plus 2, you get 125. Kaya ang sagot natin ay 125 centimeters cube. Nakuha ba ito? Kung pareho tayo ng sagot na 125 centimeters cube, binabati ko kayo dahil nakuha ninyo ang tamang kasagutan. Yan ay ginagamit natin kapag ang volume ay para sa square. Moving on, lipat tayo doon sa ating huling activity muna dahil magta-time na tayo, malapit ng mag-5 dahil 30 minutes lang ang math remediation. So we now have a square. Meron na tayo ngayong square. Ngayon naman, lipat tayo sa tinatawag natin na rectangle. So kapag hinanap natin yung volume ng isang rectangle, importante na tignan natin to kung paano siya in-illustrate. Okay? So usually ganito ang itsura niyan. Parang may dalawang rectangle, tapos i-connect-connect na lang natin siya. Ayan. So ito dapat broken-broken tong nasa likod. Ayan. So yan ang isang klase ng rectangle na kinakailangan natin isolve yung volume. So dito makikita natin yung length. Yan yung length. Kasi di ba yung area length times width. So ito, may length na, may width pa. Tapos yung nandito, meron siyang height. Kaya ang formula nito ay V is equals to length times width times height. May H tayong hinahanap o LWH. So yan ang gagawin natin kapag volume ng rectangle. So let's substitute it with the following items or numbers. Halimbawa, ang length natin ay 6 meters. Ang width natin yung nandito sa gilid ay 2 meters. At yung height natin ay 5 meters. What we just simply need to do is to supply it at i-multiply to get the volume. So the length is 6 times, ang width natin ay 2 times, ang height natin ay ito, yun nandoon yung 5. So we now have 6 times 2 times 5. 6 times 2 is 12. Multiply it by 5. So 12 times 5, 2 times 5 is 10. 5 times 1 is 5. Plus 1, you get 60. Kaya ang ating sagot dito ay 60 meters cube. Hindi pwede ang 60 meters squared dahil ang volume ay ginagamitan natin ng cube.
sa dulo. Yung maliit na number 3. Sana ay naunawaan ninyo, grade 6, yung unang dalawang bahagi ng pagsusolve ng volume at sa darating na Lunes ay ating ipagpapatuloy ang iba pang bahagi kasama na ang surface area. Muli, ako si Tutor Mark na inyong makakasama na tutulungan kayo para sa ating math remediation program. Kita-kits tayo sa susunod. Paalam! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa Lunes mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Araling Panlipunan. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!